ELISHA CARLISLE here, and welcome back to another ELISHA. Okay, so this package just came in this morning, and let's do a quick unboxing of what's inside this. So, itong package na to ay, this is from Shopee. Ito pa lang yung pinaka-first na dumating nung in-order ko last 12/12. So, siya yung nauna. So, let's see what's inside this box. So, let's open it right now. Wait. So, dito pala yung harap. So, by the way, guys, na-sanitize na to and everything. So, it's clean and pwede na siyang dalahin dito sa kwarto. So, I'm so happy. Actually, alam ko na kung anong laman nito. Pero, I'm just so happy. And I really hope na tama yung mga pinamili ko sa sinend nila. Change lang natin yung angle konti. Yan! Okay, so let's unbox it now. Hanggang isang box siya. Nagulat ako, guys, na isang box talaga yung dumating. Akala ko yung usual lang ng mga parcel, gano'n. Pero, kasi medyo madami siya. And I think I'm gonna do a try-on haul as well. Para dito. So, ayun. Parang daming tape. Napaka-secured, which is nice. Yan! OMG! So, look. Ganito siya sa loob. Ayan. May mga boxes. So, of course, shoebox siya. So, malamang sa malamang ay mga shoes yung binili ko. So, this is one box. This is the second box. So, very, very dami pa natin i-unbox ngayon, guys. Third box. And the fourth box. Yan. So, meron din. So, meron din. Ganito. So, mamaya ko na siya ipapakita sa inyo. But, meron din siya dalawa pang something. Also, I ordered from the same shop, mga tank tops. Ayan. So, I got the blue, the black, and the gray one. Check ko muna kung tama ba yung mga orders. So, ito yung black one. I ordered an XL. Ayan. Kasi, ayoko yung masyadong crop. So, ito yung in-order ko. XL siya. And then, I also got it in gray. Napaka-cute ng gray. XL to lahat, guys. Para, gusto ko siyang i-insert. Pala-insert kasi ako na person. Hindi ako masyadong pala-crop. And this one is a parang blue one. Something. So, that's cute. That's cute. So, let's now unbox this box. Let's now unbox these boxes. Ayan. So, I have 4 boxes pa. And then, naka-plastic. So, unahin na natin itong naka-plastic. Kasi nakita ko na siya. So, ito siya. Sandals siya na beige something. Napakagaan niya, guys. Parang ano siya, parang plastic something. Yung material niya. By the way, itong mga shoes ay nabudol na naman ako ni Madam 𝑘𝐿. So, pero hindi lahat nito ay galing sa kanya. Pero galing sa same shop kung saan siya bumili. So, ito yung first sandal. Hindi siya masyadong bet. Tingnan natin, baka pag masuot, maganda na siya. Guys, napakamura lang nito. I forgot the price, but I will put it here para malaman nyo yung price in case you want to buy it also. Yeah, so that is the first one. And then the next one is ito. Oh, 𝑙𝑣 girl. Cute siya, no? Cute siya. So, I can't wait to try this on as well. By the way, just a reminder, if you will order from Shopee, mga shoes or sandals, be sure to read mga reviews kasi para malaman nyo kung anong size yung kukunin nyo. Like, mag-size up ba kayo? 1 size up or 2 size up? So, be sure to read the reviews kasi nakakatulong yun, guys, para malaman nyo if you're unsure of what size you are gonna get. So, thank you sa mga nagre-review kasi ako, tamad kasi akong mag-iwan ng review. So, sa mga nagre-review dyan, thank you so much. At malaking tulong yan sa mga buyers like me. Pero I think malaki siya, guys. Let's just see later. Mag-unbox muna tayo.
So the next is this one. Oh my god, ang cute. Oh my god, parang malaki talaga siya, guys. Sobrang nata ako ng pag size up. Anyway, next is this little box. Tada! Oh my god! Ito talaga yung reason bakit ako nag-order sa shop na to. Kasi ito yung nire-recommend ni Tony Sia. So, ayan siya. Oh my gosh. Black siya. I got it in white also. I think ito yung na box. So, what I like about this is that wala siyang logo dito or wala siyang name or brand or anything dito sa baba. So, which is nice. Malinis siyang tingnan. Unlike this one, diba? Meron siyang brand dito. So, hindi ko na siya masyadong nagustuhan. Anyway, so ito din, wala siyang brand dito. So, actually, hindi ko maalala kung bumili ba ako nito or hindi. Parang nagulat na ako na may ganito sa box. Pero I'm not sure kung freebie yan or talagang nag-order ako niyan. So, let's check the white one. Ayan ang white, guys. So, this is the white one. So, I think I like the black one better. So, medyo na-fold siya or something. Pero I think okay lang naman siya. Carry pa naman siya. Na-fix naman siguro to. Ayan. So, ito yung white. Ito yung itsura ng white. Diba? Ang cute. Napakamura lang nito, guys. As in. Lahat ito, I think, below 300 pesos lang. So, this is the last box. Ayan. Sira yung box niya. Yan. So, ito. So, I'm not sure kung bakit in-order ko to. Hala, sobrang laki niya, guys. I'm not sure kung bakit in-order ko to. Pero parang uso kasi yung parang wedge na something here na makapal. So, in-order ko lang din siya. Pero halatang halata. Malaki siya sa akin. So, ibibigay ko na lang to or what. Ayan. Ayoko talaga yung may ganito. Yung parang may brand siya. So, pero guys, the quality of the sandals kay okay jud siya. So, ito yung least favorite. Or baka tingnan natin kapag nasuot na siya. So, let's go! Let's check it out, guys! So, hey guys! I just got home and may unexpected lakad kasi kami kanina kaya hindi ko na na-fit yung mga sandals. But right now, I am going to try it on and let's see if bagay ba siya sa akin or hindi. So, let's go and check it out. So, the first sandal that I am going to show you is this. Ta-da! I also got it in white. I got it in black and white para madali lang siyang i-pair sa mga outfits natin. And, alam niyo yung Hermes Oran. So, yun siya. Parang dupe siya nito, diba? I know na medyo malayo naman talaga. Pero parang, kung hindi mo naman afford katulad ko yung Hermes Oran, edi ito na lang muna, girl, no? Parang soon na lang, baka ma-afford natin yung Hermes Oran na yan. And, speaking of Hermes Oran, so next na ipapakita ko sa inyo is this one. Same lang siya, yung color white na may letter H din siya, ganyan-ganyan. But, ang kaiba niya lang is colorful yung kanyang dito. And then, meron siyang twilly. So, ayan. So, same sila. Napaka-cute ng color niya. Ayan. So, medyo mahirap lang tong i-pair sa mga gamit mo. Like, dapat kaka-plain ka lang or anything. Or mix and match mo yung mga outfit mo. Next naman is this one. This one is an LV. Fake na LV. Of course, halatang-halata naman yung fake siya na LV, diba? Pero, hindi siya pang indoor slippers lang, ganun. Or kung bet nyo siya sa outdoor, then go ahead. And maganda siya kasi adjustable yung strap niya. So, kung malapad yung paa mo, bagay ito sa'yo, diba? Kasi, pwede mong ma-adjust dito, ganyan. Ang ayaw ko lang kasi naka-fold siya. So, may fold siya and all. So, medyo pangit siya. So, sana maayos to, no? Baka kasi paglagay sa box ay ganun na siya. So, maganda din siya sa, bagay siya suot ko ngayon. So, let's move on. Next naman is this sandals na beige color. Yan. So, maganda yung style niya. Kaya lang, yung ayaw ko lang sa kanya is may brand siya dito sa heel part. So, diba, unlike yung mga ganitong sandals, wala siyang brand. So, malinis siyang tingnan. And maganda kasi siya sa picture. Kaya, in-order ko siya. Anyway, napakamura lang ito, guys. I think below 100 lang to. I think mga 89 pesos. Okay naman din siya for 89 pesos. And parang napaka-basic niya lang, diba? Napakadali lang rin i-pair sa kahit na anong outfit mo. So,
last but not the least is this one. This is a heel na black and white. Ganyan siya. Hindi talaga ako pala wedge type of a girl. Pero, naisipan kong bumili ito kasi nauso kasi siya. So, sabay na naman tayo sa uso, girl. So, gusto ko lang siyang i-try. Kaya lang ang problema, sobrang laki ng size na nakuha ko. So, yun. Buti na lang, kasya siya sa mother ko. So, maganda yung style niya. Parang may ruffles here. Ganyan. Napaka-simple niya lang. And very basic also, diba? Parang pwede din siya pang everyday. Actually, lahat to pwede pang everyday na mga sandals. So, yun talaga yung goal ko. Kahit hindi naman tayo lumalabas everyday. Pero soon enough, magagamit ko din to lahat, diba? Kasi, kapag pwede na talaga tayong lumabas. So, yun lang. Konti lang naman yung pinamili ko. And again, this was the first ever package na na-receive ko from Shopee from my 12/12 purchase. Marami pang ibang darating, guys. So, stay tuned lang kayo dun sa mga iba pang haul. So, just make sure na you subscribe to my channel and turn on the post notification bell so you will be notified whenever I post a new video. And marami pa tayong mga haul na magaganap dito sa channel ko. I think that is it for this video. I hope you guys like the things that I got. And guys, talagang I tell you to be honest, lahat ng to ay magagamit nyo, as in sobrang ganda niya. And the quality is okay na for the price. Guys, lahat to very, very affordable lang. I know na mga dupe lang siya ng mga luxury brands na mga items, pero okay naman din siya. Like, if you're not into mga ano talaga, di ba, mga luxury brands, then you can use this as an alternative. Guys, malapit na mag-Christmas, so I'm so happy na napagpatuloy pa rin natin tong vlogmas na to. So, thank you so much for your support. I love you all! Mwah!